magandang araw sa inyo. Yon, ang vlog natin ngayon ay kung paano magpalit ng fuel filter ng Isuzu D-Max or MUX. Yan guys, dalawang filter yan. So unahin natin dito sa baba. So yan, gumamit lang tayo ng yan guys, ang pansipit na yan. Yan nga pala guys, makita nyo merong marking yan. Yan yung guhit. Ginuhitan ko na yan para mamaya pag kinabit natin saktong sakto pa rin. Yan, kung makita nyo yan, yung guhit na yun guys, taas punta din sa baba. Ayan, pag natanggal na yun, ayan, punutin lang natin yan. Guys, yan na yung filter na. So yan, sinipitan ko yung hose para hindi dumalo yung diesel. Yan guys, lagay natin yung bagong o-ring, tapos lagyan din ng grasa para hindi siya mayupi pagka sinalpak na dyan. Ayan, kailangan guys lapat na lapat siya para hindi siya tumagas. Yan lang. O yan guys, makita yung marking na yan. Yan yung tinandaan ko para meron tayong guide. Yan, yung saktong higpit lang guys. Pagka mararamdaman nyo yan pag nag-lock na siya, pagka inikot nyo. Pag nag-lock na, okay na yan. Yan, okay na siya. Yan. O yan na guys, nag-lock na siya. Yan, yan yung marking na nilagay ko. Tapos guys, pagkatapos nun sa baba, dito naman tayo sa taas. Ayan, mayroon pa rin dito. Tanggalin lang yung sensor na yon, yung socket. Tapos yung nakakabit na yan, socket din yan guys. Tapos guys, hatakin muna natin pataas para mas lumuwag pagka tinanggalan natin yung dalawang hose. Ayan, papatagilirin lang natin yan. Dahan-dahan lang guys, kasi yung lagayan ng hose na yan, plastic lang yan. So mamaya baka mapunggal. So ingat lang guys pagka nagtatanggal yan. Ayan guys, nabunot na natin. So ayan, kailangan ding luwagan yan guys. So pag naluwagan na, saka na siya bunutin. Yan guys, yan ang filter niya. Ang dumi na siya, napakadumi na. Kung meron kayong panlinis guys na cleaner, pwede nyo ring linisan yung housing na yan. So yan, nalinisan ko na yan. Kaya nga nilagay ko na yung bagong o-ring. Tapos huwag kalimutan guys yung grasa para lapat siya. So yan, yan pumalit natin. Yan guys, tandaan nyo lang din guys yung pagsalpak niyan kung saan naka pwesto para hindi na kayo
baklas pa mamaya pagka ikinabit na doon, kasi kailangan masentro yung sinusuotan ng fuel filter housing na yan. So yun guys, kabitan natin. Yan nga pala guys, kinabit ko muna yung isang hose na yan, yung galing sa tangke, kasi magbi-bleed pa tayo, magpa-pump para magkaroon ng laman yung filter dun sa baba at saka dito sa taas. Yan guys, so tinakpan ko yung isang hose na yon, tinakpan ko ng kamay ko para magkaroon siya ng maraming pressure. So pwede nyo rin guys hindi takpan, so nasa inyo na, basta mapalabas nyo yung diesel dyan sa hose na yan. So pag napalabas na yan, yun, kabit na yung hose na yun, tapos kabit na yung dalawang sensor na sa akin, so okay na, pwede na siyang paandarin. Yan guys, tapos yan yung holder ng fuel filter, kailangan rin may suot yan dyan guys. Yan guys, yung dalawang socket, huwag kalimutan. So ganoon lang guys, napakadali lang magpalit ng fuel filter ng Isuzu D-Max or MUX, magkaparehas lang yan guys. So ayan, start na natin. So ganun lang guys, maraming salamat sa inyo